mayong gabi. Maglimpyo taog bangus. Bangus, paksiw. Ayan. Paksiw. Ayan, guys. Bangus. Ito kay Sudanon. TV Patrol. Saman, nakaka? Hindi pwede. Ha? Isa nilaban. Laban ang isa.
Saan man yung daghan man eh. Pila raw. Ilong lagi ka. Na. Masumbagan dito na. Minda ma eh. Sanoy? Pili kong minda ako. Mahal bro bayad. Kilid naman, pwede naman 100. Asa? Minda. Minda. Asa? Kaya kilid ra. Apoy di rato silahan. Ila katong unoy. Oy, ikog. Ano yun? Saan yun? Tingaan kayo. Pwito ko ng ganda. Ikaw na pwede ba naroon? Ikaw na pwede natuson. Pwede mo na yung relax. Agad, di na ni sila ko nun. Saan mo na? Ano una? Lasal to ganina, gamay. Mabuhat kayo, magluto pa. Hindi lagi ka. Ikaw na pwede mo. Ikaw na po. Ha? Ikaw na Gusto ganina mo saka. Ikaw na pwede ba ha? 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 Da. Ikaw. Banha na po ka. Ngaibot ba yung mga balibo? Muli ada na. Ka. Dito mo. Para ilang kapatana tagahasang nilo ang maato. Dito. Ay, ikaw. Wala ka Puti na. naman gani. Gustad na. Eh, manimahong laso. Banha lagi. Ilang lagi ka. Ang tao na. Ito, nanoy na na. Ay, isa ka. Ay, mag-ikog yun. Kanira? Ikaw. Okay. Kanira? Okay, daghan na. Mana rapeto ha? Ya. Aw, so paminta. Ang balita. Nakukunin ka. Batay ikaw mo taas mo ito. Pakit ang lokol na. Ang tanong tungkol sa kanyang posisyon sa Philippines Chamber of International Commerce. Pag nga ng pero hindi na wala itong relasyon sa Belt and Road Initiative ng China at sa Chinese Communist Party. Dumaluin sa pagdinig ang ilang opisyal ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Na tinanong kung may natukoy na itong national security threat ang policy. From legal perspective po, the issue is not limited to criminal liability, but it goes to risk monitoring, institutional safeguards, and protection of the strategic national interests. Nakikipag-ugnayan na ang Office of the Solicitor General sa TI at Philippine Statistics Authority tungkol sa posibilidad ng wala ng birth. Okay, nakalimutan ko. Kasabot ka ikaw dito yahan. Ha? Hindi ka doy, magmala. Karahay guys. Yan, sulit ang mamunoy. Ito Marisol. Ay,
Dang Jimboy gabi og hapon danggit magipakso yang buntag. Para makabuo, tulo, duha. Napait mas mamagay nagbulinaw. Ginamos na pod. Gani. Gamay na ito niya dito. Pero dito na inilabas ng mambabatas ang kanyang gamit. Sa isang pahayag, sinabi ni Bongbong Diyan! Hapas! ang pagkakatanggal kay Lara Zabal na anay consistent sa pagiging number 1 sa ranking. Nagtataka rin umano siya kung bakit hindi siya nasabihan tungkol sa desisyon. Gayong, nagsisilbi rin siya bilang isa sa mga director ng PFA. Hindi umano nararapat na mapagkaitan ng oportunidad na Ay, kuhaan di ay. ang isang magaling na atleta. Kitty Gomez, wala rin siyang balak na magsuri kay Cara ang bawang. Ay, nawara. Dagan la, ata. Pila din nilang putos dira. Wado ka putos, tagdos man siguro na putos. Piso duha ka putos. Masaya ang kapamilya stars na mapapanood na sa all Guys, magluto na ta guys. Kani pritohon, kani paksiwon. Kasi guys, oh, bangos. Lutoon. Lutoon guys. Haling sakta. Guys. Dan no prito noy, anak si Botena. Yan. Asin ito be. Pa ako. Isa na po ang isang night market sa mismo City Hall. Live mula sa Quezon City Hall, Francis Orso. Francis, ano ba ang mga katutunan sa night market na
Dinahil pa ng grupo ng mga estudyante mula Fort Fairview ang Changi Bazaar ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ngayong kapasuhan. May po sa ano po siya. Student friendly po yung price range nila dito, which is okay po. Ang mga grupo naman ng senior citizens na bumiyahe pa mula Project 6, alas 4 pa lang ng hapon ay inabangan na ang Christmas animated display na kung saan po ipanoodin ang reenactment ng tradisyon. Kalayo ha, kay mura chicken. Inay nag kumainit na ganina, inay ang kuan kalayo. Isa paksiw. So, itong mga merchants na ito, may mark po sila na aming Top QC program or yung proudly original product of the other state. Bukod sa bazaar sa City Hall, meron din Changi sa iba pang Ito na. Init daw. Iyaring sugmayo. Pit na maluto ang bangus. Guys, oh. Kumot lagi rin. Hmm? Iinit ni Piin. Nagpabit ka ba ako ni Urot? Paganahi. Na. Piin. Ito na kay kang Cyrus na lang na. Dito na nabutang. Ah, kay ang mabuk. Hani! Usa ka mapurag inter. Ha? Sunsoon. Sa kaka? Pasana ikaw? Ay, gamay ra ba ng kaw nana? Pasana ka? Kaon na, kaon. Ikaw din, kaon na ka to. Gope, kaon na gope. Siga. Gope. Dali, dali. Kaon? Ano? Ha? Kaon na gope. Ama, kaon na di. Ay, kutasana ka? Pisda na na ipakaw na na. Kutasana gope. Gope, kutasana ka? Gope, ade am. Am. Kaon na? Aw, Garaon pod. Ya, di ra ba siya? Yes, oh, sabukan. Ayan, guys. Okay, so mamigasol kanina lang kahoy. Butin po. Yan na lang siya diri. Okay, murgutomers na. Yan guys, so paksiw guys. Guys, ito na.
Malapit na. Tapuhan na to kay mantika. Lagpot ang kuan. Tika. Guys. Tiruha. Ini kuan diri. Hmm. Publis pagani ko sa kong mama. Igay, tabang may langit. Ha? Bay? Nagpaluto mang magsigang unta ko, ngabot man ni. O sila ritiwas. Sinura lang, muna, hupita lang. Gamay ra gyud imong gikaon ma. Diet ka ma? Di ka magpalabig kuang sugar mang ano. Ay di makayo sugar ng pula. Ang puti ra may kusog sugar. Kuya Arjun dito. Pila na yung edad si? Tiguang na jug day kasi 40. Sa dirawi ka tira. Daghan na ta 40. Uy, simbahan 40 pa pud no kaming pa no next year. Ako. Kasamday magbuwang ninjo. O 41 pa manggod ko. Oo, simpa ta kay wala layo pa man ang uno. No. Simpa may 40, di ba ma? Oo, supak jud no. Ano sa mga magkwarta yun, no? Next year pa. Brare. February. Layo pa kayo. Sa karon 40. No. No. Supak po jud no. Uy, magkwarta, ikaw magkwarta yun. Uning birthday girl, oh, 40 na. 40 na yung edad. Lagi. Tangan nilang Christmas tree lang kuan, oh. Nang saging, punuan. Muna diha si? Aning Christmas tree? Katong diha ba? Di ba nabugto man kay ani? Ah. Batuha lagi. Ang pansit lang kayo. Ito, kung kakit ang pansit. Kariya pwede kani ako ah. Luto, yun. Ay palagma mo na kung kuan. Ay kariya ako abi humba kisa ni humba ma. Ma pwede ma? Humba ako. Di kuan ng karni kay Muslim ko. Wala gini nahalin ni humba ay. Wala man ni nahalin. Duya puning nang kaoy. Ito, luwa. Kita inom ka na ron. Mga bisita oh. Ay, samuan gahapon sa lunod. Diet ka, diet. Puro na makanon. Sexy body. Kung pasiksi po ko. Di ah. Mga nakay na lang. Bukdo na no. Palag, kahit bukol karon. Daling laray! Baling ka na ka. Alin na ba? Direk!
Tinidor. Stop! Paano na eh? Ano sa mga